Sa ulo ng mga nagbabagang balita, 7 barangay sa Baguio City idineklarang drug-free. Indigenous People Special Mining Permit ipinapakilala. Mga tindahan ng Christmas decors naghahanda na sa dagsa ng mga mamimili. At chicken bagnet, patok na handa sa darating na Noche Buena. Live from the studio of RNG Luzon, this is Luzon Headlines. Naimbag na malam Amianan, Luzon. Narito na ang may init at bagong mga balita. Idineklarang drug-free ang 7 barangay sa Baguio City matapos pumasa ang mga ito sa validation ng mga ahensya ng pamahalaan. Narito ang report. The application of barangay PNET for drug-cleared barangay status. Nakakahinga na ng maluwag si punong barangay Camilo. Matapos kasi ang 4 na taon, idineklara na ang kanilang barangay na Santo Niño Slaughterhouse na drug-free. Na-activate mi iti badak, iti barangay, tato tikas tagtrabaho kami maamin nga mamipinsan. Tadati nga trabaho kat haan nga asi-asi lang, kat hindi kat hangay-ayam, no, di kat ipingat min nga i-drug clear iti barangay with the help of the barangay council, the peace in order, kaya dumapay nga kabarangayan. Dagdag pa niya, hindi naging madali ang kanilang pag-abot sa titulong ito. Ang ginawa namin yan, pinupuntahan namin sila sa mga bahay nila, kinukonvince namin mag-seminar kayo, and then alisin nyo na yan sa utak ninyo, pumunta, anong ba yung may tutulong namin sa inyo, sabihin nyo, tutulungan namin kayo with the help of the DSWD, the PDEA, the PNP, lahat ng offices na pwedeng tutulong sa kanila. Hence, the motion was seconded, hereby declared the status of Barangay Pinget as drug-cleared barangay. Congratulations. Thank you, sir. Isa lang ang Barangay Santo Niño Slaughterhouse sa 7 barangay na idineklara ng Regional Oversight Committee para sa barangay drug clearing ng pamahalaan. As our part of our monitoring sa awa ng Diyos, no, hindi pa na wala pang resurgence yung ibang barangay, and hopefully through the sustainable activity na ginagawa ng ating PDEA, ang ating kapulisan, sana tuloy-tuloy na. No? And I believe through the joint efforts ng ating mga stakeholders, magkakaroon to ng continual program based on sa barangay drug clearing. Patuloy din ang pag-abot sa layunin ng komite na tuluyan ng mawala ang problema ng droga sa lungsod. Sa ngayon, yung ating demand reduction campaign is mo nakafocus tayo dito sa ating mga personality involved. And then sa ating, on the other side naman, sa ating supply reduction, nandito yung tinatawag natin na ma-intensified ang ating coordination among stakeholders pagdating dito. Basehan ng komite sa pagdedeklara ng drug-free ang monitoring at validations ng mga aksyon ng Barangay Anti-Drug Abuse Council o BADAC at suporta sa rehabilitation ng mga drug users sa barangay. Isa sa mga aktibo ding nagtrabaho dito ang Barangay Kayang Extension na ngayon ay drug-free na. Inaantay na natin to since 2018. So yung application started then and then continuous siya. And then we are very happy at least now na bigyan na ng drug clear ang barangay ng Kayang Extension. So mahirap man, ayun, katulong namin ang PDEA, PNP and our local government. May mga programa naman po tayo na sa advokasya para sa mga kabataan maiwasan po ang pagkalulong sa illegal na droga. Kasama ding idineklara ang drug-free ang mga barangay ng Gibraltar, Dominican Hill Mirador, Fairview Village, Lower Magsaysay at Pingat. Sa 128 barangay sa Baguio, aabot pa sa higit 30 barangay ang inaantay na maideklara ding drug-free. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Sa pagtitipon-tipon ng mga cable network providers sa Northern Luzon, hangad nila ang digitalization. Magbabalita Sofia Pagaduan.
Mahalaga sa bawat Pilipino na malaman ang bawat pangyayari sa bansa. Kahit iba't ibang plataporma ang gamit, telebisyon man o telepono, hangad ng lahat na makakuha ng sapat at tamang impormasyon. Ito rin ang hangad na makamit ng mga kinatawan ng mga cable companies sa Northern Luzon sa kanilang pagtitipon-tipon ngayong araw. So the PCTA serves to be the standard-bearing body for the cable operators of the Philippines. So there's no unified standards for coaxial cables or fiber optic cables. So that's what we do. No? We train our members to the various requirements to deploy fiber optic technology and for internet service technology, because our goal is to make sure that all of our 300 members are offering internet service. Sa ngayon, nasa 2/3 pa lang. Ilan sa mga tinalakay sa pagtitipon ang kahalagahan ng quality customer experience at patuloy na digitalisasyon. Post on social media, hindi nila yun word of mouth sa mga friends and network nila. So that basically won't make you stand out. So how do you stand out? You turn good customer service into great customer service. And how do you do that? By adding human touch and sprinkle sincerity and compassion. You turn your customer interactions into worthwhile customer experiences. Importante ngayon sa mga operators to understand non-technical issues. For example, what I presented this morning is about having a customer-centric culture, di ba? How do you evolve into a customer-centric company and use and look at customer experience as your current battleground. Isa sa mga dumalo ay ang cable network na Eagle Vision Inc. mula Ilocos. Ayon sa kanila, malaking dagok ang pandemya sa industriya ng cable networks. Dagdag pa ang pagtaas ng demand para sa Internet Protocol Television at Video on Demand o mga platapormang gumagamit na ng Internet o IP networks. Kaya nga the cable TV operators right now, we have become or we have innovated and have moved from being cable TV providers to local internet service providers. Oo, so ngayon for us to thrive in this industry, kailangan yung mga cable operators mag-offer na rin ng internet. And the good thing about us actually is because the other telcos, they can only provide internet. Pero kami, may internet na, may cable TV pa. Ilan sa mga rason kung bakit may pagbaba sa mga subscriptions sa mga cable networks ay dahil na rin sa digitalisasyon. As we've started doing a lot of streaming, Disney Plus, right, Netflix, everything, even kids started watching just plainly YouTube. I think it's really in a decline. That's kind of expected, considering that the bandwidth of internet is getting a lot cheaper. Back then, you wouldn't be able to stream a movie you wouldn't be able to stream high definition movie for instantly, right? Back then, you need to stream it, then start watching it afterwards. Right now, you could practically skip every stuff that you don't want to watch. It's that fast already. Kaya solusyon ng Philippine Cable and Telecommunications Association ang inobasyon. PCTA, one of its projects is yung IX, PCTA IX, if you've heard of it. One of the major objective of that is to lessen the hurdles of small cable TV operators to enter into the internet business game. Why? It's now it's actually a default. It's a must that cable TV operators should evolve. You cannot survive the industry if you're just offering cable TV. An IX is practically a community of networks. We connect cable TVs, telcos, ISPs, and of course content providers coming out of the country. We bring them in here in the country and share it with everyone. So practically the goal of the IX is for us to first improve the quality of internet and second improve the cost of internet. Misyon ngayon ng asosasyon na mas palawigin pa ang sakop ng higit 300 cable companies sa bansa. To those who aren't offering internet services, offer internet service kasi kailangan na talaga ng lahat ng tao yan. And you always hear complaints about children up in the mountains having to climb up into a tree to do online schooling. That's a problem that the cable operator is best able to solve kasi sila yung nandyan eh.
So that's really where we expect to see the growth, and more importantly, that's where we expect to see our contribution to building the nation. Ang seminar workshop na isinagawa ngayong araw ang kauna-unahang pagtitipon-tipon ng mga cable companies sa Northern Luzon ngayong taon. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. 31 araw na lang Pasko na, kaya ang mga residente sa Baguio City abala na sa pamimili ng mga Christmas decorations. Ang latest prices alamin sa kwento ni Jose Robert Inventor. Sa nalalapit na Pasko, kabilaan na ang namimili ng dekorasyong pang-Pasko. Kaya para makaiwas sa dagsa ng mga mamimili, si Maria ngayon na bumili. Parang 2 taon na hindi nga ako nag-ano ng mga dekorasyon. Excited ako bumili ngayon. Ang grupo naman nila Luz, namili rin ng dekorasyon sa kanilang Christmas party. Gagamitin namin sa Christmas party namin ng sumpa sa YMCA. Doon sa aming Aero Group. Bukod kasi sa nalalapit na Kapaskuhan, naging libangan din nila itong magkakaibigan. Yan ang kaligayahan ng mga seniors. Wala na kaming talaga. We're always expecting na makakapagpasaya sa buhay namin as senior. Ayon sa mga tendera ng dekorasyon, kapansin-pansin ang dami ng mga mamimili kung ikukumpara sa nagdaang 2 taon. Mabenta po yung mga Christmas decorations dito. Lalo na malapit ng Pasko, marami nang nag-decorate. Halos mabenta na naman lahat. Level up ang mga panindang Christmas decors ni Michelle. Alok niya ang kakaibang hugis ng Christmas balls at life-size nutcracker. Naglalaro ang presyo nito mula 75 piso pataas. Itong galing ng Laguna, merong galing ng Antipolo, yung iba na-search ng brother ko online. Sa ngayon, ang presyo ng Christmas balls naglalaro sa 50 hanggang 350 pesos depende sa laki at disenyo. Ang Christmas tree naglalaro sa 150 hanggang 2,400 pesos depende sa klase at laki. 120 hanggang 350 pesos naman sa mga Christmas light. Umaasa ang mga tindera gaya nila Michelle at Shirley na lalo pang daragsa ang mga mamimili habang papalapit ang Disyembre. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines. Susunod, Indigenous People Special Mining Permit ipinapakilala. Yan at iba pang mga balita, susunod na sa pagbabalik ng Luzon Headlines. Ang hog racing ang nagdomina sa livestock racing industry. Ibig sabihin nito, marami ang nag-aalaga ng mga baboy. Isa ang baboy sa tinitingnang makapagbibigay ng malaking kita kung tamang paraan lang sa pag-aalaga ang sinusunod. Madaling makamit ang tagumpay kung gawin itong parte sa hog racing, ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement dahil puno ito ng essential vitamins at minerals, calcium, omega-3, D3 at probiotics. Kaya't garantisado ang inyong kita. Simple lang ang paggamit. Ihalo ang 1 kutsara ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement sa 1 galong tubig at 1 kutsara sa 3 kilo ng feeds at ibigay ito araw-araw sa inaalaga ang hayop. Sa loob lamang ng 10 araw ng paggamit, makikita mo na ang malaking pagbabago sa inaalaga ang hayop. Kaya, bisita na sa lahat ng Agrivet stores malapit sa inyong lugar at umpisahan na ang pag-asenso kasama ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Aprobado ito ng Bureau of Animal Industry na may numero 18099.
isang pahid ka lang. Dahil walang aw sa BAW! Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong spray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Ipinapakilala naman ngayon sa mga minero ng Benguet ang Indigenous People Special Mining Permit. Kung ano ito, alamin sa kwento ni Lizelle Bulahaw. Hindi pinalampas ng mga minero ang small-scale mining summit na isinagawa sa kapitol ng Benguet. Dito tinalakay ang mga bagong batas sa pagmimina at revised environment code. Mining is considered as one of the major industries in the province of Benguet, aside from the agriculture and ay ang pinaka-target ma'am yung to be updated yung mga current laws natin, especially yung bagong revised environmental code ng province of Benguet kasi yun ang pinaka-very important provision dito. Isa sa mga ipinakilala sa summit ay ang Indigenous People Special Mining Permit. Ito ay nagbibigay karapatan sa mga miyembro ng indigenous tribe na gamitin at pakinabangan ang mga nakapaloob sa kanilang ancestral domain. Indigenous People's Special Mining Permit ay wala sa naunang Environment Code. Ngayon lang po nakapaloob yung provisions na yon sa revise. Wala sa naunang Environment Code. Ayon kay Alfred, bukod sa mga updates tungkol sa mga regulasyon sa pagmimina, importante ito kasi dito kami nagtitipon-tipon from different mining sites, miners with government officials. So sa mga forum na babanggit yung mga problema na pwedeng i-address ng gobyerno. At saka kung ano din yung mga makabagong policy na dapat sundin yung grassroots na mga minero sa baba. upang makakuha ng permit, kailangan lang daw na magtungo sa Provincial Environment and Natural Resources para sa processing ng mga papeles. Inaasahang sa susunod na pagtitipon ay kasali na ang mga large-scale mining sa Benguet. Lizelle Bulahaw para sa Luzon Headlines. Pag-aralan natin yung People versus Carmen Dulce. Dito ay tinawag na isang aswang o isang mangkukulam ang isang tao dahil ang tingin ng mga kapitbahay niya ay nag-inherit siya ng kapangyarihan mula sa kanyang tatay at pinapractice niya ang black magic or witchcraft. And again, merong kaso for oral defamation dahil sa pagtawag sa kanila na sila ay aswang or mangkukulam. Ayon sa ating Korte Suprema, ang defamation ay pwedeng mag-apply kahit real or imaginary yung accusation. Definitely, ang pagtawag sa isang tao na aswang or mangkukulam, sabi nila ay imaginary, pero it still pertains to a defect. At pag ikaw ay kumutya ng isang tao dahil siya ay may defect or dahil siya ay may physical incapability or inadequacy, then you could be guilty of defamation. Ang sabi nila dito, yung practice of black magic
or sorcery or witchcraft, no, whether it is evil or not from your perception, no, is not necessarily inexistent. And especially in the rural areas, there is a belief na nangyayari ang ganyan, but without proof, no, na ang isang tao ay practicing witchcraft, calling him aswang or calling him mangkukulam is penalized under our revised penal code. Susunod, chicken bagnet, patok na handa ngayong Noche Buena. Ang detalye susunod na. Sa milk din ng batang 90s, tara't atin ang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk din ng batang 90s. Luzon Music offers a complete line of musical instruments. Luzon Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Luzon Music, bringing music closer to your hearts. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Para naman sa mga wala pang maisip na handa sa darating na Noche Buena, pwedeng subukan ang chicken bagnet. Tikman ito sa kwento ni Laila Batyon. Pagbabagnet o pagpiprito ang tawag sa pagprepreserba ng karne ng mga Ilocano. Karaniwang baboy ang ibinabagnet. Pero sa Baguio, iba ang kanilang ibinabagnet. Ito ang chicken bagnet. Abs and Chicks Baguio, nag-start lang siya ng August 27, 2022. Ang usual kasi na bagnet natin is the pork, di ba? So, kakaiba siya kasi chicken siya. Mas more on friendly siya sa mga child or elderly. Hawak daw nila ang titulo na sila ang unang chicken bagnet sa lungsod. Pero, hindi daw chicken ang proseso ng paggawa nito. Iba daw ang lasa ng chicken bagnet kumpara sa normal na fried chicken. Different niya po sa fried chicken is meron po siyang sariling marination and yung way of cooking po natin. Very different siya from ordinary fried chicken po. Putok-batok man ang first-time customer na si Nikki na dumayo pa mula sa Dumaguete, nagustuhan ang lasa. Okay siya, naiba siya sa other yung mga fried chicken kasi hindi siya yung timpla niya hindi ganoon kaalat, hindi maalat. Tapos crispy pa rin yung skin. Sa isang araw, aabot sa 15 hanggang 25 na manok ang kanilang pinapaubos araw-araw. Pwede daw itong pamalit sa hamon, lalo na sa mga nagtitipid at sa mga gustong sumubok ng bago. Leila Batyon para sa Luzon Headlines.
At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Maraming salamat at muli magandang hapon sa ating lahat.